Hi guys, welcome back to my channel. So this is Ryan again. So for today guys, just like what I mentioned sa recent post ko, na magre-review tayo ng mga in-order ko sa Lazada, Shopee, or any online store, even sa Lora. Alright? So for today, actually hindi ko siya in-order. Regalo siya sa akin ng wife ko nung last Father's Day. So ngayon ko siya i-review. And this is the Casio. Alright? So, Casio ano siya guys? Bali, this is a Casio men's black leather strap. So, relo. Okay? So ngayon i-unbox natin siya. So open na natin siya. So maganda naman yung lagayan ng mismong box niya. So Casio. Okay? So normal lang naman na karton, pero presentable naman kahit pa paano. So open natin siya. Alright, so what's in the box is ano to? Siyempre, manual kung paano natin siya magamit. And then what is this? Warranty card. So kailangan natin to. By the way guys, yung ating pong Casio, meron po itong 2 years po na warranty. So gagawin nyo na lang, magpupunta lang kayo sa Time Depot and then bibigyan nyo lang po ito. Okay, so ingatan nyo po guys na huwag nyo iwawala kasi kailangan nito, lalo na kapag nasira yung mismong relo. Okay, so warranty card pa rin. So this is the warranty card. Okay, ito yung mismong barcode nung relo. And then ready na kayo? Bebe! Wow! Alright, so this is the relo. Okay, so ang ganda yung build niya. Actually hindi siya sporty, pero mas advisable ko siyang gamitin ninyo kapag may atin ng kinamitin something formal. Pwede siyang gamitin. Napaka elegant ng tingnan. Kasi itong smooth strap niya guys, this is a leather. Okay, diba? Ang ganda niya. Yung quality niya, ang ganda. Sobrang ganda niya. Okay, and then ganun din dito. Saka yung kulay niya, tama yung magmamatch. So gold siya din pinakakulay nung body ng relo. And then leather strap. So bagay na bagay siya once na a-attend kayo ng mga something event na let's say wedding. So maganda siya. Yan. So take it easy. So for the price of 1,195, I think sulit na to. Isa to sa top 15 siya sa mga watches sa Lazada. So if you want to avail this guys, 1,195 lang yung price na murang-mura. Okay, so sulit na sulit. We know naman yung Casio, di ba? Kilalang brand naman na to. So I think it's really worth it na bilhin tong relo nito, lalo na kapag madalas kayo matin ng mga formal meetings, formal events. Okay, and then in Lazada din meron siyang halos 1,000, meron siyang 112 na review, 4.9 na review sa Lazada. So hindi kayo mag-hesitate na bumili nito. Okay, and we all know that Time is very kilala when it comes sa relo. Don't forget to like and subscribe on my channel, so pag meron pa tayong mga future reviews, mananotify agad kayo kapag meron akong bago. So yun guys, thank you for watching my channel. Bye bye.